Hello, everyone. Good afternoon. Welcome to our free financial coaching video series. And this afternoon, I'm going to share about understanding three in one long term health care. Ayan, no? So, we, with the subtitle Control Your Health, Provide for Your Future. So, this afternoon, I will be your trainer. So, I am Stella Florence Rosara Coronica. Uh, a trainer from Team Prosper Pinoy based here in Davao City and I hope no na with the information that I'm going to share to you no madadagdagan ang ating mga natutunan so if you are a follower no of our uh, coaching video series or covid series every day so I believe na um, you have received much no sa mga concepts natin on how to build a Solid financial foundation, and I remem remember that the previous video that um, I have, or the previous uh, presentation that I did, was about the different types of healthcare as well. So this afternoon we will focus on this uh, one type of health care and that is long-term healthcare. Okay. So before I start, now I would like. us to identify uh, this life that we have. No, of course, sino ba sa atin ang mahilig sa road trip? Okay, so ako mahilig ako mag road trip, no, mahilig ako bumiyahe by land, no. So actually, I'm from Bohol and pag uuwi ako sa Bohol, uh, galing dito sa Davao, mas prefer ko ang babiyahe from uh, via land, no, via Cagayan. So, mas preferred ko yun kaysa mag Plane ride ako, and when when we go to a road trip, alam special, alam natin especially if long distance siya, di ba? We try as much as possible to prepare no yung yung natin because we don't know kung anong mangyayari. no. So for example, kung from Davao to Cagayan or from from Davao to Zamboanga, that will be a very very long ride, and if you are someone na nakasakay sa isang sasakyan, kotse, bayan. So, i-check mo talaga, di ba, yung makina, i-check mo kung enough ba yung gasoline mo, yung gulong mo, and every part of the, the vehicle that you're going to, to ride on, no? So, so with that, naalam natin din na pero posible na may mga problema na we should really prepare for no on your road trip no isa na diyan ay breakdowns no flat tires or accidents. So bakit ko to sinasabi or bakit ko to binabanggit sa inyo? No, anong relationship nito sa topic ko about 3 in 1 long-term healthcare? So I could compare this no sa sa life natin. No, our life is a journey. Our life is a very very long ride actually. And most of us no may mga gusto tayong mapuntahan na destination. And we know as well na along the way, posible din na may mangyari in between, di ba? So, if that is the case, you should never run your life unprepared. No, mo prepare nga tayo sa simpleng road trip lang, no? What about if you're talking about life? No, yung buhay mo, kung paano mo dinala yung buhay, buhay mo or kung paano mo siya pinagplanuhan. So if you expect the unexpected, then you won't get caught Off guard. So most of us here, no, sa atin, nakikinig first time ka ba nakikinig ng COVID series or or many times ka nang nakakarinig ng ating mga coaching videos. I know that by this time, meron na talaga tayong kanya-kanyang goals, meron na tayong mga kanya-kanyang dreams na gusto natin ma-achieve sa life natin. But sometimes, no, we believe as well na marami sa ating mga goals ay long term, 'di ba? Kagaya ng financial independence, long term 'yan. No, sa ating maginhawang retirement Long term yan And we don't know what will happen No, along the way Mahaba-habang biyahe siya So we have to be prepared So we have to plan for the biggest possible financial setbacks No, sa buhay natin There are three possible financial setbacks of your life At ano yun? No, una What if you get sick? na tayo bilang nagtatrabaho, professional, nagkakasakit tayo, 'di ba? Every now and then. Hindi it doesn't mean na yung sakit natin ay ay critical. No, no. Because nagbe-breakdown every now and then, nagbe-breakdown yung katawan natin kasi ito yung ginagamit natin sa pagtatrabaho, etc. So what if you get sick, no? So this is one of the possible setbacks. Number two, what if you die too soon? No, ayaw man natin, but th this is still a possibility. This is a possible question na, uh, I mean, scenario na pwede mangyari sa atin. And ang tanong dito, anong mangyayari sa family who will be left behind? No, what will happen to the family who will be left behind? Uh, ako, um, I could share to you, um, When I graduated college, uh, Two two months after that, my mother died, and she was our breadwinner. No, she was forty-five years old then. No, sinungbahan like expect na mama yung nana ko by that age, and um, hindi namin alam kung saan kami papupunta. So these are the scenarios that that we should prepare for as well, no. And if no bigyan tayo ng long life Now, what if we live too long bigyan tayo ng long life sino din mag-aalaga sa atin so actually itong mga biggest possible financial setbacks no isa isa tong mga tanong or tatlo sa mga importanteng tanong sa buhay natin na pwede namang paghandaan kaya naman talagang paghandaan so what if you get sick No, kailangan mo ay isang long-term care. Kailangan mo ng long-term care, something to take care of you, no, sa hospitalization mo, especially sa health mo, no, when you get old. Okay? And what if you die too soon? You need life insurance. If you are the, the breadwinner and there are dependents, no, within the family, na, na umasa sa you, should have this life insurance. You are the best asset of your family. Ikaw, your ability to produce an income is the best asset. So, if something happens, dapat at least may iwan sa kanila para makapagbigay sa kanilang time na makabangon ulit, okay? And then, what if you live too long? We need investment. So that is something to take care for, for us. No, pag nag-stop na tayong magtrabaho, wala na tayong income kasi nga retired na. So, and hindi din tayo magiging burden sa family natin. So, these are the three possible financial setbacks. And kasi alam natin tong mga setbacks na to, alam din natin kung paano siya ipag uh, prepare o paano siya paghandaan, di ba? So, with that, Masasabi natin, ito pala ang three major financial needs. If you've been following our COVID series in the past weeks, now there is a specific uh, topic as well about three major financial needs, but at least na summarize ko sila ngayon. So these are long-term care, life insurance, and investment. So, kailangan natin ma-address ang ating three major financial needs na kahit anong bagyo unos na dumating sa buhay mo, hindi siya basta-basta matitibag. So, now, what if I tell you about a product that provides complete solution to your three major financial needs? Okay, 'di ba? Ano 'yun? Meron tayong long-term care, kailangan natin ng life insurance, kailangan natin ang investment. Minsan iniisip natin ay three separate products and ang hassle, 'di ba? Minsan pag tatlo 'yung iniisip natin. So what if nga may isang product na kayang ibigay 'yung tatlong 'yun, 'no? So parang kape lang. So three-in-one. So this is what we call the Ultimate Kaiser Health Builder plan, 'no? It has long-term care, it has life insurance, component and it has the investment component. So now, are you ready to learn more about this uh, savings program? No, ito ay isa sa pinaka the best na savings program na meron tayo sa Pilipinas. So, pakilala ko sa iyo si Kaiser. So, Kaiser International Health Group Incorporated is registered as a healthcare provi provider. Kaiser is far more than an HMO. So, HMO siya, pero hindi siya pareho ng mga nalaman natin, yung mga alam natin na HMO. Bakit? Because it brings together the best features of an HMO, health savings plan, and financial investment combined. Diba? Kung ikaw may HMO ka ngayon na short-term HMO from your company. Now, and if you have watched my other video about the types of healthcare, yung short-term HMO ay renewable siya year after year at hindi mo pwed... Wala siyang health savings plan or component. Wala siyang health savings component. Hindi mo ma pwedeng i-accumulate yung na... na nabayad mo or yung premium na binayad mo, di ba? Tsaka hindi siya nag-grow. So, yun yung ordinary HMO. So, ang unique sa Kaiser is because may savings feature siya, health savings feature no what would it be like no pag ikaw ay may sariling savings para sa health mo so come on let us check so it is an innovative program the first kind the first of its kind in the country here in the Philippines and he, here are some of its features it guarantees long term care even after the age of 60 when the client has only himself to rely on paano kung ikaw ay tatanda no 60, tapos hindi mo alam kasi nasa abroad na lahat ng mga anak mo, hindi mo alam sino mag-aalaga sa'yo. So, it guarantees long-term care, meaning yung HMO mo maglalast beyond 60 years old. Unlike sa HMO mo sa company, pag ikaw ay nag or nag-retire, stop na rin yun automatically. But here sa Kaiser, pag meron kang uh, own savings program from Kaiser, it will cater you until or beyond 6 years old as uh, 60 years old rather and the next is an accumulative self earning investment that comes with return of payment for non utilization in the first 7 years of coverage so ganito yan si kaiser i 7 years to save program ngayon Pag wala kang nagamit sa first seven years na yon, yung pera na na-accumulate du during the seven-year accumulation period ay pwede siyang mabalik sa'yo as return of payment for non-utilization. No, it's 85% ang mababalik na mababalik sa yo on the maturity year as bonus. So meaning advantage pag ikaw ay healthy at kumuha ka ng Kaiser because in the earlier years it will allow your money or savings to grow. Kasi nga pag hindi mo siya magamit, it will benefit you. It has um, interest rate, no? Nag-earn din siya. And then next is health healthcare coverage, savings, emergency fund, and insurance rolled into one. O sinong ayaw nitong HMO na may savings component na, tas may insurance pa, tapos pwede pa din siyang emergency fund. Of course, after maturity year, pwede din siya din emergency fund. So, i-imagine wala ka nang iisipin pa. No worries anymore. And then fourth, a portable account. Even if you change or lose jobs, your plan and funds stay with you. So meaning, um, if nag naglipat-lipat ka ng trabaho, pag kumuha ka ng Kaiser, hindi mo siya iisipin na mawawala siya because it's a personal account. It's a portable account. Okay? Unlike dun sa ating mga HMO, paglipat ka ng company, lipat ka ulit ng HMO. So, ganun din yung Ah, uh, ito yung apat sa karakteristik ng ating savings program na 3-in-1 long-term care. So another, another benefit is meron din siyang insurance coverage di ba? So meron siyang insurance coverage at four way yung insurance coverage niya. First is first a uh, my term life. So meaning if something happens to the policy holder, mawala, mamatay yung policy holder, yung family ay makakatanggap ng uh, term life uh, insurance amount corresponding sa plan. So ito ay depende sa plan na kinuha. So Next to that is meron din siyang accidental death and dismemberment. Meaning kung accident ang reason ng pagkamatay ng client, Um, it will give it another, or the family will be given another amount. So for example, yung sa term life, 450,000 yung, yung nabigay sa family kasi namatay. Pero kung accident ang reason, ang bibigay sa family ay 900,000, meaning times 2 of that term life amount. And the next is waiver of installment due to death. Ito naman, if nasa 7-year accumulation period ka pa, naisi-save ka pa, tapos between the seven years ay namatay ang policyholder, ang Kaiser coverage, I mean, yung yung plan mo sa Kaiser, ay matatransfer kasi siya sa primary beneficiary. So, hindi mawawala yung Kaiser mo. So, matransfer siya at kahit isang buwan o dalawang buwan o isang taon pa lang yung nabayaran mo, pagkatransfer nun sa primary beneficiary, may ma-waive na yung installment. Bali yung balance ay hindi na babayaran nung makatanggap ng iyong policy. And the fourth one is waiver of installment due to permanent and total disability. Kung hindi naman namatay, praise God, hindi namatay, but nagkaroon ng permanent disability, like naputulan ng paa and all, nung no? hindi, hindi ka na talaga makapagtrabaho kasi total disabled ka na. So, meron ka pa rin Kaiser, meron, pang, meron ka pa rin coverage sa Kaiser mo, pero at ang good news niyan ay hindi ka na magbabayad rather hindi ka na magbabayad ng balance so if ever nangyari yung aksidente, yung total disability within the 7 year paying period or accumulation period so that is about the four way insurance coverage so next is uh, other features and healthcare benefits naman so it's again health savings account it earns interest beyond 20 years no so uh, it has a maturity year of 20 20 years So beyond that, of course, if your account stays there, yung money na sinave mo ay hindi mo kinuha, hindi mo ginalaw, it continues to give you compounding interest. So an average of six percent to ten percent, depende sa movement ng market. Now that is uh, during the Uh, after the 20 years period. And then, benefits can be used up to any age. So, for example, ikaw ay nakaabot ng 120 years old. No? So, pwede, meron ka pa rin kay sir, no? given na may fund ka pa. Pag may laman pa yung savings account mo sa Kaiser, ay covered ka pa rin sa hospitalization, inpatient and outpatient benefits. No? And then, next is it is a savings program na payable in seven years only with fixed rates for the entire paying period so wala ka nang iisipin after seven years so seven years lang yan no saglit lang yan ilang taon lang yan no sacrifice ka muna no pipili ka lang ng fixed rates na savings mo depende sa gusto mo ring goal no and then yung kaya mo but uh, this time no with with that magkakaroon ka na talaga ng 3-in-1 long-term savings, uh, I mean long-term health care. And the next is issue age is up to age 60, but coverability extends after 60. So, bibili ng Kaiser, but, until what age? No, until 60 years old. No, to be exact, dapat uh, 60 years old and five months. So, kung kailan siya nag 60, five months para sure. No, because beyond that counted na yun as 61 years old. No, so issue age dapat bumili na. So, if you have friends na mag 60 na ngayong taon, no, so let's push for them na makakuha rin ng kanilang Kaiser um, Long-Term Care so that they will be covered no, beyond 60 years old. Magka-cover mag, din sila sa hospitalization benefits or other benefits ng Kaiser Long-Term Care Program. Okay. So, here it is. The Kaiser Ultimate Health Builder. So, sa nabanggit ko. So, seven years to save. At ano-ano yung mga benefits sa seven years na to? So, ito. So we have annual physical examination benefits. Actually, this is free. Free dental benefits. Okay, waiver of installment. Yung nabanggit ko kanina. Waiver of installment due to death, due to disability, and then basic medical be benefits. That is um, hospitalization, um, inpatient benefits. Of course, hindi kasali yung mga sakit na pre-existing. So, meron limitation during the seven-year period, no? And with the plan that we have here no ang annual benefit niya is uh, 60,000 term life accident and then lifetime network access to over 500 hospitals and over 1,000 doctors as long as you have funds. So dito sa example natin yung kinuha ang kumuha ay 22 years old. Uh, nagsimula siya 22 years old. Of course natapos niya to after 7 years 29 years old. So kinuha niya ay K100 na plan Okay, installment is 58,821.43 a year. So, contract price niya for 7 years ay 411,000. Pero, we think as well na ito, ito ay puhunan niya, di ba? Puhunan niya yung 411,000. And let us see, uh, Start of extended period. So, meron tayo dito uh, from seventh year, eighth year up to twentieth year. Tinawag natin na extended period. Hindi ka na magbabayad. So, this is what we call the extended period. Meron paring hospitalization at inpatient benefits. May consultation. Uh, meron maternity benefits, pre-existing illness. kasali na dito. At yung investment benefits mo at 6% to 10% uh, compounding interest will be based on the plan type na kinuha mo. So of course, pag malaki yung kinuha mo na plan, mas malaki din yung pwede mong mo accumulate no along uh, through the years. So on the 20th year, this is the maturity year. So meaning good as cash na yung savings mo. So uh, here sa example natin no, so Meron siyang 1.1 uh, million na accumulate upon maturity. And just see na yung puhunan niya 411,000 lang. And right now meron na siyang 1.1 million na na accumulate na after 20 years. So and if ikaw ay productive pa naman, of course hindi mo gagalawin kasi long term 'di ba? May destination ka, may goal ka, no? And ito itong Kaiser um long term care for you ay makakatulong din sa sa process mo doon ma-achieve mo yung mga goals mo so makita mo dito by age 60 pwedeng umabot ng 6.4 million age 65 abot ng 10.4 million but of course no this is um uh, uh, an amount no na example Okay, so it depends if wala ka talagang claims, given walang claims at napakaganda ng performance ng market. No, of course. So, magkakaroon talaga tayo ng malaking return ng ating savings program, no? So, it has an invest uh it has a healthcare program starting from year 1 up to lifetime and then meron siyang 20 year na uh insurance component. Of course, 20 years lang and the investment starts from 7th year until kung kailan mo is uh, ipapag yung na mo or you keep that money there sa Kaiser mo no so meron maraming tanong bakit 20 years lang yung life insurance na na term but hindi siya lifetime of course because yun nga pagka mature good as cash na to and this is um, according to this plan this is 450,000 yung term insurance nito so si 1.1 ay mas malaki naman na kesa sa ating um, term insurance so ito na yung para, pwede nating maiwan sa family in case may mangyari sa atin so that is how Kaiser Ultimate Health Builder works Okay? So example tayo, no? What if ikaw ay isang uh, young entrepreneur or employee, no? Nagtatrabaho, young professional right now, you're 22 years old and you got the K100 plan. Example, katulad na example natin kanina. That is 58,000. Uh, yearly investment. So, tingnan lang natin, no? If you started at 22 years old, Uh, stopped no paying the premium at 28. And then by age 60, possibly you could get 6.4 million. Age 65, possibly you could have 10.4 million. And this savings for your health is more than enough. Na diba? Any illness na pwedeng dumating sa buhay natin. of course, if you're more prone to critical illnesses you would choose rather higher plans and let's see no what if naman may kaibigan tayo naman na si Mr. Delay ay hindi siya agad nakapag-save nagsimula siya by age 30 with the same plan na niya, trying to catch up but look at the difference Now, 3.3 uh, million and 4.8 million no by age 65 uh, 60 and 65 respectively so may magmatter talaga if tayo ay maagang nakapag-umpisa din no if you could um, recall no in one of our coaching videos na about rule of 72 or compounding interest alam natin na time is an ally in investing. So it will allow your money to double no if mas maaga kang nagsimula. So if right now no you're 22 years old, if you're in your 20s, no start na. Or if you're in your 30s, hindi pa naman din too late at least makapagsimula ka kaysa naman hintayin natin na malapit na tayong mag-retire bago tayo magsimulang mag-save. No? So, the earlier you start, the better. So, invest for seven years and be protected for the rest of your life. So, sabi dito, the decisions you make today will not just affect your tomorrow but will determine your future. No? So, you only have two choices in life. Sacrifice now and enjoy later. Enjoy now or suffer later. No, kung ayaw mo magsimula ka agad ngayon, kasi gusto mo pang mag-enjoy, uh, pili ka kung gusto mo ba ikaw ay someone na nakadepende sa relatives, sa charity or magtatrabaho ka pa din no kahit beyond retirement uh, years ka na nag-retire ka na or if you try to sacrifice start to sacrifice now no? possibly you could be one of those 2% or if ayaw mo talagang makinig sa amin ayaw mo talagang um, mag-execute at gawin yung mga binibigay natin ng mga coaching videos and concepts so and one day no mahirapan magkasakit and all hindi prepared sa buhay magkaroon ng breakdown no in the future so baka masali ka din sa 1% na retires na magrest in peace kasi kasi walang pang-hospital di ba so you choose these are just five scenarios no so the choice you make today will depend kung ano yari sa iyo in the future. It is important to note that it is not enough to prepare. Now, I know we've been trying to prepare na rin. No? May savings naman ako, meron naman akong konting uh, pera sa bangko, or may insurance naman na ako, may HMO naman ako sa company ko. But that is not enough. No, You have to uh, prepare well. Uh, preparing well is very important. Okay, so how do we prepare well? So of course, you have to make wise decisions, smart decisions. No, follow the concepts. No? on how to build a solid financial foundation. No, follow the concepts. that you, man. Na Okay, ang pagkuha ng investment pero mas okay pag alam mo kung ano yung mga components na dapat i-secure mo for you before ka mag-focus sa investments. Okay? And anyway, itong Kaiser Health Savings Program ay isa din namang investment. Ito actually ang pinakauna, level 1 na investment na kinukuha namin, no, na mga financial advocates because we know that it will uh, prepare us no kagaya ng road trip na it will become our parang reserve ba? Reserve na fund, reserve namin along the way because that will be a very long ride and anything could happen in between. At least, kung may mangyari, hindi ka matataranta, hindi ka masistress kasi ready ka. ba diba? So, if you want to learn more, if you want to check on the sample um, premium plans for you, kung gusto ba na talagang magsimula kasi Ayaw mong magpahuli, no? Ayaw mong maging si Mr. Delay. Gusto mo si Mr. Now or si Miss Now. So just contact the person who invited you, no, to attend this uh, coaching uh, video series or the person who sent you this video or the the page no, kung saan mo nakita ang invitation about this uh, video as well. Okay? So I think that's about it. No. So once again, thank you so much, everyone. Uh, I'm Stella Coronica, an IMG trainer based here in Davao City. If you have questions, don't hesitate to contact me. That's my email, my phone number, and messenger. So um, you can just send me a message, you no, know, and of course the, the person who invited you, ask them because they know as well what to do, how to help you. So salamat everyone. God bless, God be the glory.